Hi mga palangga, kumusta mga unta ninyo? Ang panihapon ni Tita Inday, ang akong gikaon, noodles. Ayan, noodles. Kain tayo mga palangga ko. Noodles with alagbati. Ayan, alagbati. At saka, and what is alagbati in English? I don't know. And this egg. This noodles is a Indomie made in Indonesia. Kain tayo mga palangga ko. Lula ko tulog na. Bisag unsa nga kaon makaunta. Panihapon. Mga unta ninyo mga palangga. Akin ang bilbil ko ba yun? Noodles, pampahaba ng buhay. Ba? Hindi. Sabi ng iba. Pero, kung talagang kahit araw-araw ka nakain ng noodles, kung talagang maano ka na, no, diba? Ang ano lang naman ang Panginoon lang ang alam kung bawian na tayo ng buhay kahit araw-araw ka tayo kumain ng noodles. Di ba mga palangga ko? Kaya, yan ang sabi. Laki ng bilbil nito. Di ko alam ano to, anong tawag na. Sa mga kahoy-kahoy to yung mga kahoy, nilalaga sa
Hmm. Sinarado ata lang. Kaya pala sobrang init kasi sirado lahat ng bintana ni Lola. Ganon talaga si matanda dito. Palaging sinarado lahat ng bintana. Super mainit. Akin ang bilbil ko ba? Lamon pa. Lamon day. Guto man. Di ni siya cook. Mga anta ninyo mga best. Mga palangga, mga anta. We no need to be shy. Our stomach very fat because lemon is life. Ano daw? Mukbang. O di ba like sa sinasabi na pang mukbang. Pag hindi kasi nakain, nagutom, tapos masakit ang tiyan kasi may ulcer, ayun, magsakit si ulo kasi may migraine, o ayun. Kaya, pag nagutom, kain na lang. Saka na lang ako mag-diet pag wala ng pagkain. Hindi ba taba mga palangga ko? Saka na lang ako mag-diet. Kung may makain, kain. Lamon. Kaon jud. Gutom mo. Kaya pag may lamon is the best. Pero okay naman. Kasi sagday lang bilbil. Kaon. Are you hungry? Are you watching my video? I don't think so you are. Nagutom ba kayo mga palalab? Mga palangga ko. Nagutom kayo? Sa mga palangga ko, salamat ng marami pagsuporta ni Tita Inday. Sana andyan kayong palagi mga palalag. Huwag niyo akong iwanan ha.
shout out sa ako mga palangga na viewers nga palagi nagasuporta. Nora Aklan, Jolie Dogaw, Kuya Art, Ate Gladys, Jesel Gula Gula, Rakitiras Vlog, Meme Vios, sino pa yon iba? Basta sa lahat ng mga viewers ko, subscriber, thank you so much sa palaging pagsuporta ni Tita Inday. Salamat ng marami. Toro Chel Parcon, hi palangga. Salamat ng marami. Ang laki talaga ng bilbil ko, by promise. Sorry for interruption. Promise, malaki yung bilbil ko. Pero okay lang to kasi pinaghirapan ko to eh. Kay Marian Vlog, hi palangga. Chiquitina Vlog, ka Osvi, kay Osvi Vlog, hi Bibi. Kay Edward Tejero Vlog, hi palangga. Kay Simpleng Nanay, Simpleng Nanay Jane, Jolie Dugaw palangga, shout out. Kay Nani Nauna, I am right. Kay Rochelle Parcon official, basta sa mga ano ko, mga palangga, salamat ng marami sa inyong lahat. Tita Inday, love you guys. Love you, love you, love you, love you. God bless everyone. Ayan. Oh boss, dito nagtapos ang kwentuhan kasi natapos na at naubos na ang pancit canton. Pancit canton with alagbati at saka dalawang itlog. Salamat ng marami at saka Tita Inday, love you guys. Sa hindi pa nakapag-subscribe kay Tita Inday, paki-press na lang sa like section. Pero you need to watch my video first 5 to 6 minutes and then please click the bell button, subscribe para ma-update kayo sa next video ko. Again, Tita Inday, thank you so much. Maayong gabi sa mga Bisaya diha. Diri sa Taiwan, Tatsya Wan-an, Tatsya Ni Hao. Good evening to all. To other country, good evening. Some country also still good morning or good afternoon. Thank you so much. Salamat sa ating lahat. Sa lahat ng mga kababayan ko, God bless sa ating lahat. To all the
whole world na nakakita sa video ko. Thank you so much. Tita Inday, love you always guys. Bye-bye.